doon, oh. Sa gitna. May limit ko doon tayo, no? Pwedeng ano, pangliguan ng bata. Nakakatakot mamaya. Ano rin kayo dyan. Third, madulas ko dyan ha. Ito mo yung kinukuhan. Eh dito, bukas sa taas, oh. Abos mo. Oo nga, no? Nanda ka lang. Tanda, kaya nanda. Di ba ano yung nandyan, buhangin. Buho yan. Ito lang, ganun sa gitna. Dito ko na lang ako bakit, oh. Ano ba ba ito? Wala kwento, no? May baka madulas gitan mo, ha? Ikaw kaya ka? Pupunta yun no. Pang cover photo. Uy, nakapwesto na oh. Nakapesto na. Nakapesto na. Tumitingin-tingin na. Ano ba? Haba naman yan.